Turn us on when you're ready to have fun. Siyak ni Manang June, siyak ni Amag, Dakamiti for decade duo, liwati OFW, liwati amin nga Ilocano. Hintay pa bang nangin, kultura tayo, literatura nga Ilocano, babaken sa miwing itipuso, sunata nga Ilocano. Arupata kami, ada kami, manan nga FDD, amang liliwaken at pagkatawag. Mangkumpleto ti Domingo, bayat ti panaging inangayo, kabayatan nagpipinagkik tayo nga Ilocano. siyak ni Manang June, Siyak ni Amag, Dakamiti for decade duo, liwati OFW, liwati amin nga Ilocano. Ti programa amang repet kada tayo nga Ilocano. Babaen ti sonata iti biyag ken ayat. sonata ang kansunan dagiti pagayam yung Manong June Seriales ken Yan Mark Pastor. Programa na isang salumina asagot ti 4-decade duo Production Incorporated. Binuangay ti OFWs nga nagkapupay kadagiti kakabsat tayo sa Jay Balasiw Taaw. kaya dito yun lang mga gan Sweet Radio 97.7 Santiago City. Arupata kami, ada kami, manan nga FDD, amang liliwaken at pagkatawag. Mangkumpleto ti Domingo, bayat ti panaging inanayo, kabayatan nagpipinagkik tayo nga Ilocano. Okay, it's July 10, 2016 ka Aruba. May sama nga edition ti adda kami manen ting kay mga gani tila so dito nga oras. Kat manen, dahito ti Manong yung nga June. Ken ading yung John Mark Pastor. Puno buntok ti sungba mo balong Huwag garod ta. At kakapsot kan sa Wen garod. Wan ka Aruba kat apo. Ito nga oras man nga makadwayo. Kabayatan ting kay panagpalpalpa. Panagplansya. Na panagin in now. Panagpasada. Kita pastor ti itik dita kin oren niya man pa nga oprayo. Just sit down and relax for 2 hours. Siyempre ito official text line tayo for your requests and dedications is basta man anak ko. 0926-76-20944. Ayan, kat dagiti karuba, liklikan nyo kumati tumawag. When Sabay. miss call, tanasang kami nga makigtot. Ayan, mapuko ngamin apo, no, kaiti basbasa mga text, no, da tumawag. May murang pa, oro mapinokasta, please feel free. Iba ay bagayo apo dagiti marinayo, dagiti kayo nga didikaran, di sonata nga Ilocano. Pero ti umuna nga sonata nga isagot, may kada kayo, may sama nga makapud no unay, iti biyag tayo nga Ilocano. Umalaud ka man nga tangmanang, sam iba ang yanan, nasakrap mo ang balitan. Impay sigurado, lupod no parparbo, ingkani waragawag, tibiyag ti makinbiyag. Amum amin nagsisikog abalasan, kentay karubang nga intaray ni Kapitan. Di ka agpaudi no kasta titungtungan, kaslasi ka iti kalaingan, chismosa kamanan. Chismosa kamanang agalwat kalan. No nagkuyo iti duwan, kunang ada relasyon dan. Chismosa kamanang agsarin kaman. Tanong sikat masalangar, yung katumit pagtalikutan. Apo,
Malsi tayo. Tagal ni Jordan, may kagalitan ang katarwar. Ako doon. Takdir mo saan mapagtalkan Nawatan ng igmon Isaw-saw mong takutsarang Samto'y paranon kadagiti maseknan Nagalasta ugaling Pag-aapaing karubang Taag sa sanga dilam ket alwadam Uray din nakita kayang-kayang na imustra Isuti talent mo tay agpartwag ti istorya Tunggal addang mo adda ka chismis mo Chismosa ka man ang agawin ka man Ingkan mangisaang ingka ginaw tinanganan Chismosa ka man ang awan pa'y nakubrang Abinsinan kapalay mon Agor-uray pa'y tayo Agor-uray karon siyempre imo na. Pero awan ka ba? Ibasag ti pumalsi mo maya day. Ay, And of course, Apo, thank you very much Ma'am Jane. Apo, bambantayan natin ni Ma'am Jane. ingat DJ Lee. Ayan. Chismosa ka man ang iyong tingaang amuan Ngatay gayem mo at damitin kapalainan Chismosa ka man ang iwaras mo man Ngati kapalaina ket nilakay mo met gayam Okay, dahil po ti muna nga sunata mi para kadagiti biktima. Yun o dagiti mismo kachismosa. Awan nga mag-attendance sa man ka aruba so far. Dati online tayo nga 18 listeners worldwide. Kat iti agparparang lang dagiti nagkalag-in. Apo dito yung MixLR. So daman ng Darlene. Daman ng Marieta Romano Laboy. Jay London. As well as Jeremy Ventura. Of course, tayo man kong Felicia, Ren, kung na dito yung Ren 07 and 13 elsewhere. Kasama kinibayang Joseph Agtarap, iji Kabatuan Isabela. Apo ni Manang Darlene, DJ Chicago, Illinois, kat alas 11 pa yung naka-online nun, Barlong. Ay kasya. Once, apay parbangon di Jayan. Ako talaga nga, Mga pasiguro alauna. lim-lim po yun tagkantaran nakatado ka babae. Ay wala. May mga text messages na ba dyan? Dapat tumawag ka. Kay pagbagatalaan nga. Tumawag. Uray no kasta? Sige. Okay. Ayan, sige. Busatan matimang basa balong. Medyo tayo mo niya pagbasbasaan ta. Kaya nakasyak-syak ka raw. Nagchacha. Basa. Manakong ko na dita. Naimbag nga malim kanya yung manong. Kablawak man ni Pare Paul. Dito San Miguel Ramon. Kan agito'y kakaduak nga security dito is Southern Isabela General Hospital. Apo, nga talaga. nagwagwapo. Kan nasisingpot. Apo. Paiso nga tadag ito. Haman, kaya lang, dinuminggo, dasi ka nga sumubsubaybay ka data. Ayan, thank you very much, Apo, for listening. Good PM, brothers. Ang sarap ng lomi sa Ipil Boss Mark. Kuna naman, Haig King Kolobong. Thanks sa lomi. Request nga kami ng eleksyon. Kan asidagmanan ti barangay eleksyon. From Buddy Lonky of Jaraw Jones. Apo, dahil ta ka malumit yung may dito eh. Sapay nagadayo, Jaraw, di pa nabaaw na umudumanon dito yan. Kablao man TGF ko nga awan sa bali ani Wendy Ancheta iti kawayan manong ken iti family Mayubay iti purok sa San Miguel Ramon manong good afternoon kayo. Pakito karmo man jay tartari gagayak manong Mark agyaman manong ay si kati mangkanta si kape mang tukarta si kamot ti bagbagada dito anya siya latabi na si kala. Ayan ito yung matako balasyo taaw kung na dito
Manong pakigreet mo man tay kabarangay ita nagbukel San Isidro ken amin nga agdingdingeg ken ka. God bless us all. Happy Sunday from Jeremy Ventura kuna na dinawat imbaga no nagapo na nga lubong among nagapo abro dayo ti amuklatan ni Manang Marieta mod kuna na good morning tatayak pa ila ang agur-uray kada kayo ading ko kuna na makaungot mo ni Pengen tayo ang mga kwa. joke lang syempre Manang adito kami ayan and napwede kita greetings ito hello Karubas ading Fel sister and ading RJ present tayo amin kuna ni Manang Darlene ayan. And of course, from ating Cell Angel Season Espina of Dubai. Hello po sa lahat. Happy Sunday po. Hoping po hindi muna kami lalabas para gumala dito sa Atlantis Hotel Dubai. Kuna naman. Itultuloy na damdama. Agbasa ka kita request. For the meantime, may sama rin nga sunata po ti isagot. May kata kayo? Para kada kiti lalaki mo at nga pagulidanan iti ununag ti balay dati amuda amin nga ubraan nga makuna. Para kini Sino? Kuya Melvin kini ko. Anda kita talaga nga. Jordan. Apo aji guwapo ka daw. Agulbot taman no. Tamati kung kunak kanya mon. Oreta di daw makit kita dito eh. Sabagay sige gwapo ko natalatan para kada kayo. Sige. Natungpalen ti arapa apo ang mga asawa iti kapkap na kag-analapsat aro marampa ulandis nga buok ramramay na akiman kandila lupuan ang namsek nagmaris raban usipin na lampaga Suwat ti altar ay nagswerte akong kunaga Pisang tetrahe nabot daw ti bukod na ay nakalaklak pa na Kastala ikibiyag makatawin nga at den na Ay nagseksila tatakas primet ti mandar na Wow, pare, bigat! Inkaman, mahisa ang kalpasan nga inkaman pa'y agsagat ti paraangan Inkaman kalanga, inkaman kalanga, inkaman pa'y aglabagat kalpasan nga inkakirkiran kusina kensileta Inkaman kalanga, inkaman ay nagla inkaman Ingat ta Bigat! Dama gayam kas Janet ta palakpak mga rod no ada Natumpalen ti arapap ko ang mga asawa Angem sa balimet din titurong jak ni namnama Barbaring mamaliw anos ken dungoy pa ay kulata Tawen man naglabas isulat at man mandar na Inkaman magisa ang kalpasan nga inkaman pa'y agsagat ti paraangan Inkaman kalanga Inkaman kalanga Inkaman pa'y aglabakit kalpasan nga inkakirkiran kusina ken sileta Inkaman kalanga inkaman ay nagla inkaman Okay, mabalin yung wala taga gubrado nagtibalay nga man yung unay parparang ito tagtao ta kababain Natumpalan biyara pa ako ang mga asawa Talong tibungan ni ayan-ayat inan ano saklat ka Siya kung tinamaliw ta siya kinangayat na pintas nga asawa Gabuken ni ayat tay takdera kung iti pamilya Inakman mangisa ang kalpasan nga inakman pa'y asagat ti paraangan Inakman aklanga Inakman pa'y aglabakit kalpasan nga inakirkiran kusina ken sileta Inakman aklanga ay naglaingakman
sundon lagi di anak. Inak pa palengke, inak balunan lagi di kararao, inak pa akasin lagi di dalam sakto sibukan lagi di gumombel nga mula. Inak pa tareman tay gripo, sakto wala marigatan niya sa tao. Okay. Inak pa iya panilor nang manicurista tanay, makaduming kontay cutex ni baka. Apaw. Okay, jadi nga roti sonata na pauluan. Ingkaman. Ayan. Sige, pasok mo tayo background music ta balong. Okay, bumasa ka mo pa. Di sa bali pa yung dedication sa ta when no request. Okay. Okay. Good PM Manong June. Oh, si Kakanaw. Kablao man di anak ko, iti belated happy birthday. Ani Joanner ang taday toy. Ay na. Almario iti probinsya ti Quirino from Mama. Kuna naman. Di na mo ibang gati apelyido na. Kung agad ti mama So, dito yung lubong. Aming nga bali at mama na. Okay. Good PM po. Great ko ngayong anak ko na makulit. Ayaw matulog. Pakiplay na rin po yung Born For You. Ay. Bigla mga Damdaman born to, for right? the uso pa'y aapot apit ingi. Okay, DJ request kumantay ko nata nga. Di kanto malipatan ko na Mga guys, aja man pinalkang atok mom. Apo, waya. agor ka apet dati agon Napasok uni nga. taytan. Adagon uni nga cellphone. Baka dahi tao. Agitay cellphone tayo nga eh. Wan, tepe nga unay nga unay na ida. Nagsakit na rin tila paya guys. Nasaksakit balong no dala no awan Awan nila lapayag. Nasaksakit talaga noon lapayag mo. Thank you karatang tatalapayag mo nga sumagsakit. Agor ka. Oh, ana. Sige, agbasa ka ba lang ita dati katakatungtong ko tinagapuro abroad mang $50. Apaw! Nagita ba? Tintano kayo sa pagkadago siya. Why? Agor ka kita sungbat alabit ha? O sige, partakap. Naimpag nga malum yung manong, kablawak man jay BF ko nga ni Julius, nga taga Isabela. I-play yung man manong jay sunata nga 7-6. Apo, kanahin da siguro mapapan jay 7-6 siya. Thanks po, it's me, Kathleen ng Jones. Oh, ano pa? And we have 18 listeners tatak at mangisaganak naman iti agin request na dito. Sige, partakam ko ni awan ti basakit to yun. Agtutungtong damo dito yung Volcon ko na. Okay. Apo, kablawa mo dagiti DJ San Sebastian tatanga dumdumngag ni kumparek nga Patricio Reyes Jr. Vinunubongbong together with his beloved wife. Thank you very much for listening. Kanahin to ka nga dumdumngag ditakat. Kaya siyempre, not to forget my father, Felix Ariades Sr. Kantay adik ko nga Annabel nga sitadaan lang nga dumdumngag. Sika, wala ti mo lang gaputahan da pidal ng tsadyabado mo, hindi nga bati hindi balayaw. Naimpag nga malayo amin dita balay mi, kinitatay ko Judy, nanay ko Lourdes, adik ko nga Jolora. Kan kadagiti aming ngagdingdingag dita Villa Carmen. Naimpag nga malamyo. Dagiti madidumdum ngagngay. Ay agur ka ata nag-text kanyak amom ayagayam. Anya. Nga ado mo gayam dita Villa Carmenan iti agbarbara hasika medyo nakaliliday nga kuwaon. Kunana kanya dyan nag-text manong pakibagamtuman laeng iti ere nga dagiti agbarbara handa unay kunada. Agmajong dalatan kasi. Abo, making ada kantina na de ko ada nag-text ko. Kunana di kantina na di mo agbayad ti utang daga dati pang sugal da kunana. Ay lang mo so nga ko impulong na ya. Gaputahan ko mga mabalay-balay ko mapasyar dagiti nga agbabaraha dita. Mga kandidato yata kung balay-balay ka no kaya. Iso nga ti ko lang ibagan barbaring dumdum dakat maamiris da ang nasaya at iti agbarbaraha. Wan basta agmajong kayo latan. Majong dalatan. Andang agbaraha. Ngarod para kay kiti nag-request iti Kabaw, hamingan nabasa ti sino nag-request? Nag-request ti Kabaw ngam nakabawan ta. Kabawan ta no sino nag-request. This is for you. Yeah. From the movie The Wedding Singer. Plus the first album namin dito. Pagpagakan ka, huwag murmuryot ka,
Upan ka no di kantong makapag nadaytag kandat ko Ginggana at kabauta Siyak mang patuman urusok mo dumikar Tay pugon aron na paglapagin udwang daytag kandat ko Ginggana at kabauta Ing-ingungutan ka dungdungwen ka Ulisan ka no tayag lamin ka Ipatek ka Subsubuan ka Numanarimaan at Facebook ka Siyak ton nagkaroon kun siyak tupay aginaw Ipaeta ka jay katrim no mabartek ka Day tagandat ko Hinggana at kabauta Ulisan ka no tayag lamin ka Ipatek ka Subsubuan ka Numanarimaan at Facebook ka Siyak ton nagkalun kun siyak tupay aginaw Ipaeta ka jay katrim no mabartek ka Day tagandat ko Hinggana at kabauta Agkat kaduatan tulata Agenggana at kabauta Para kaninaw Ay ka amin sakta Talaga nga tinulad mo manan Nagtaraki pukis mo Nagtaerti takder mo Nagtakel tamasels mo Burburan pa'y barukong mo Kabutbuteng day talangang Patitirong apandakalisyan Nunag na kanti ka adwan Talyawen data pusturan Kaadwan ababai araba abda katrabii Day tamat jo abagim kaay ayuda apermi Ngeman yan akiktot ni tilaing mo anang pili Sinarak mo tay babae anang pirdit kinalalaki Sino ti panggiling kinalalakim nakadulin Aglaba ken agkupin agaw awir ka pa'y ti upin Agplansya ken agsagat agpisok ken agdengdeng Daytat naghanap mo iti ka pipilin Adu kanot pinaspasangit mo inararem sang pinanawan At dapay tinagsamal na matinga ikalaysan Arik na paikit na pilidan inalampay aninang Anya tata tirupam nakasarak sunat na baknan Sirok ti pangdiling kinalalakim nakaduling Aglaba ken agkupin agaw awir ka pa'y ti upin Agplansya ken agsagat agpisok ken agdengdeng Daytat naganap mo iti ka pipili Nagmayat apuya en tabagin pa'y tiyak palengken Agugas tinanganan ken agsibuk ti mas masetas At damit tay makibarbartek kangin kelat nga agtaray ka At daytan itudo kasalapay kumabasada Sirok ti pangdiling kinalalakim nakaduling Aglaba ken agkupin
agaw awir kapay ti upin. Agplantya ken agsagat, agpisok ken agdengdeng. Daytat naganap mo, iti kapipiling. Sino ti pandiling, kinalalaking nakatuling. Aglaba ken agkupin, agaw awir kapay ti upin. Agplantya ken agsagat, agpisok ken agdengdeng. Daytat naganap mo, iti kapipiling. Daytat naganap mo, iti kapipiling. Daytat naganap mo, iti kapipiling. Okay, ditang artista natin na Paul Juan Sirok ti Pandiling. Para kini, Para kanyam, dahil tata. wampay mata. Okay, the last nga grupo iti agito ini nagaduta. Hello manong Jun ko na naimbag nga aldaw yu amin habang apan kami ijaya beach ket si kayo tidingdingen mi. Kaso Jack makalag in ti chat isong ito latang nag-message kengkan. Aging gana aglepas kayo. Enjoy tayo amin karuba kuna ni ading Sonia Castillo Santiago of Italy. Italy nga talaga. Ayan na. Ayan. Kastamat ito ay kuna ni Mark John Acosta. Apo na uti akun kuna na. Kamusta manen karuba? Manong John kablaawak man. Dagijay kailiw ko launa yen or piano family dita Luna Santiago City ken syempre nilakay ko Wilson ken dagitay anak ko ken ni ipag ko manong ni Rhea Acosta dito'y Hong Kong ken ni Michelle Gavino ken manong jayman sipot-sipot ken chismosa kamanang kunana para jay Baluarte Santiago City kunana sa peace kunana walang road. Oops, at dan kunana ng Marieta. Ay ko dik amuno nyo din nasarakan. Oops, at dan kunana mo dito eh. And also kunana ni Ren si kamanti mang basa ta medyo babasit. Hello po sa lahat, lalong-lalo na sa aking tatlong anak, sina Jude, Jade at Jake Imbag at sa aking papang Fred at mamang Edith Tabag naka-tuned in ngayon kagaya ko. It's me, Reynalyn Tabag of Bugalian proper. Apo ni Mugaya Mayor. Hello Sir Mayor, medyo mailiw kami kanyayon kini Ma'am Edith. Apo na ba nga panahon nga tayo nagsasarak, nagtutungtong tungkol itibiyag. Anyway, at daw mo tayo programa mitata, sabi ko mata mapaisam da kayo ore pagbiit laang. Ayan. At dapat dito At dapat dito ingam sikat imang basa dita. Burka, at dati malagip mo ni manang kwaji pang panganan tayo nga ay. Ita Ramon. Baga na ka dida mga kablaawan ko na baka dida tanto pa utang. Lima na nga babet. Ni babet. Mga babet apelyido na. Madina mga imbaga kanya apelyido na. Basta ni manang babet. Manang babet. Okay. Nagbibinig ka man. Thank you very much. Na kami tumanan. Thank you very much kasi kita lutom talaga mga naiimas da isong alita kalitang mangan ayan mo ayan. Lalo ajay sabaw. Kat nga ro dito may ampo di text line may para iti name that lag nga sunata mi dama or name the tune dito ampo di text line 0926 76 20 944 kat kantain min ampo di that lag nga sunata kalbasan ti sumagmamano nga palagi ka. Magatangen ken mangikanen karuba iti second album ti 4 Decade Duo ana Paul Juan.